may kwento ako. Babae po ako. Isa po akong teacher. Taas naman, teacher. Fulfilling sa akin ang profesyon na meron ako. Dahil pangarap ko noon pa man ang maging guro. Ay, ano kayong story ng teacher na to? May asawa na ako at inaamin ko mas maraming time ang naibibigay ko kapag summer vacation. Nung bago pa kaming mag-asawa, wala pa kaming mga anak. Nagbabakasyon kami out of town. O minsan nga ay out of the country pa. Ay wow, parang honeymoon. Masaya syempre, parang yung summer vacation ang laging nilulook up namin. Dahil doon ako nagkakaroon ng mahabang panahon para sa asawa ko. Napagseserbisyohan ko, napagtitimpla ko ng kape, naipagluluto ko. Siya, ang baby ko. Ay, wow! Hanggang sa nagkaroon kami ng anak. 2 years na ako sa pagtuturo noon. Happy kami, syempre. Nakabuo na kami ng panganay. Ay, ibig sabihin may kasunod ba? At dahil madali lang ako manganak. Ay, madaling manganak. Napagdesisyon na namin na sundan agad. Kaya after a year, nasundan ng pangalawa. Agad-agad! Uy, ang taray oh. Plano namin na after ng pangalawa, magpahinga muna sa paggawa ng bata after mga 3 taon. Kaso, 1.5 year pa lang ang lumipas. Nasundan na naman ang pangatlo! Ay! Sipag. Binibiro na nga ako ng mga kapwa teachers ko. Ang sipag ko naman daw. Ang sipag kong gumawa ng bata. Well, sa loob-loob ko, ay nako, baka inggit lang kayo. Pero, totoo naman. Totoo naman yung mga sinasabi nila. At ayoko lang isipin nila na ginagawa ko itong rason para makapag-maternity leave. Kasi nga naman, oh, yes, pre, ng maternity leave umaabot ng 105 days. O, oh, diba? Kahit yung principal namin, alam na magaling naman akong guro. Kaya, medyo hindi ako natatakot na matanggal sa trabaho. At may asawa ako eh. Natural. Ala nga namang magtititigan lang kami sa bahay. Buntis nga ako ngayon sa pangatlo at pinag-iisipan ko kung after nito, pag nanganak na ako, magpapalaygate na ba ako? O kung si Mister, siya na lang ang ipapavasectomy ko. O baka pareho na lang kami. Yes, FM.